Kasi hindi ka muna papasok sa school. Hindi ba humawak ka ng bulate? Hi guys, so hindi ko lang kasama si Zeng, Paloma. So kakain lang kami, medyo gagawin naman sa Instagram. I don't know if this is pwede talaga, pero gagawin na lang. Thanks! Pag-ibig ko naman. So, isa sa'yo. Yung... Isa kayo po ano? Yung 6 pieces? Oo. Na may spaghetti. For dining. May spicy. Tatlong spicy. Drinks? Icy, pineapple spicy. All Coke po. Tapos regular lahat. Then less ice. Tapos ate, kung may Thai part, sana. At least 3 or may pwede na ito. Sila ka lang Thai? Sila ka lang Thai? Pineapple sir. Tapos ate, so, hindi na pala spicy lahat. Wala naman spicy. Hi guys, so naka-order na kami, pero medyo nahihiya talaga ako. Nagdadamit pa ako dito. Tapos, meron pa rin feeling kapag nag-vlog. Medyo nahihiya talaga ako. Tapos may gagawa na kasi kami ng Paloma. Kinakabahan ako. At the same time, nahihiya na. Kasi lahat ng tao pabidin sa akin. Hindi ako sa'yo ng ganito, pero gagawin ko. Guys, kakain na kami ni Paloma, so medyo kinakabahan talaga ako. Then, sakain na tayo. Ano yung dala mo? Oh my God! Diba sula? Oh my God! Okay lang. Game! Ano yung surprise mo? Surprise ako dahil alam ko malakas ka sa ride. No. Water? So ano yun? Yeah, I'm ready. Gusto mo yun? Ano yan? Anong laman yan? Mukhang may tutong pa. So muna rin ako ng rice ko. Nakakaya naman kay Jam. So, diet kasi ako. Tapos na kami kumain and inintay ko lang matapos si Paloma. So, uwi na kami. Medyo maulan na. Hi, ate. And ba't ang ganda ko? Oh my God! So luckily, umuwi na yung mga tao. Kami na rin natira dito.
sabi ni ate, hanggang 9. Ay, hanggang 9 lang open ang second floor. But, yung Jollibee na to sa Florida Blanca is still open up until 12. Bakit ganun? Bakit nakakakita ko ng dead? Guys, let's welcome Mother Sita! So, yun nga yung mga tao yung pinagtitinginan nila. Nagtiti ba yan? Nagtiti. Yung mga tao kanina guys, sobrang nakatingin sila sa akin. And lilinawin ko lang, hindi po ako si Lloyd Cadena. Bali si Lloyd Cadena po isa sa mga inililiw kong vloggers sa Philippines. But I'm still proud because I am friend. Tama ba? Basta kaibigan ko si Mother Sita. Parang amoy amoy lupa.